Ang Los Angeles Lakers ay may malakas na 3-1 na lamang laban sa Houston Rockets sa kanilang first-round playoff series. Pero ang pinakamalaking kwento tungkol sa team ay lumipat na sa ibang bagay, hindi na sa mga laro mismo. Si Luka Doncic na siyang pinakamahalagang manlalaro sa offense ng team ay nasa mahalagang yugto na ng kanyang pagpapagaling sa hamstring at ito ang nakakuha ng buong atensyon ng mga Lakers fans. Bago ang Game 4, sinabi ni head coach JJ Redick ang update na may pag-asa pero maingat din. Naipinaliwanag na nagsimula ng gumalaw sa court si Slovenian star sa kanyang rehab sessions at ito ay malaking pag-unlad kumpara sa ilang araw na nakaraan na sobrang limitadong galaw pa niya. Noon sa simula ng recovery, ang ginagawa niya sa court ay puro nakatayo lang, tulad ng standing drills at kontroladong galaw na walang pasulong o sideward na movement. Pero ang paglipat sa active movement ay malinaw na senyales na sumusulong siya sa tamang stages ng pagpapagaling mula sa grade 2 hamstring strain. Deliberadong hindi nagbigay si Redick ng tiyak na timeline para sa kanyang pagbalik at kinilala niya ang pag-unlad pero binigyang diin na walang opisyal na petsa pa habang nilinaw din na araw-araw nilang susubaybayan ang reaksyon ng injury. Ang maingat na diskarte na ito ay normal sa medisina dahil ang grade 2 muscle strain ay kailangan ng sunod-sunod na healing phases at kapag minadali ito, lalo na sa ganitong uri ng injury, ay pwedeng magdulot ng pagbabalik at maging mas matagal pa mula linggo hanggang buwan. Habang maingat ang tono ng organisasyon, may mas tiyak na estimate na galing sa labas. Si Dr. Jesse Morse na madalas mag-analisa ng injury timelines para sa NBA players ay sumagot publicly at sinabi na batay sa nakikitang pagunlad ay maaring 10 hanggang 14 araw na lang bago makabalik si Doncic sa laro. Kung totoo ang projection na yon ay maaring sa huli ng first round o sa simula ng second round na siya makakabalik. Siya ay nasa sideline mula April 2 nang magkaroon siya ng injury sa huli ng laro laban sa Oklahoma City Thunder at kumpirmado ng MRI na grade 2 ito. Pagkatapos ng diagnosis na iyon, ay pinayagan ng Lakers na pumunta siya sa Madrid para makatanggap ng stem cell treatment mula sa espesyalista na konektado sa Real Madrid. Pagkatapos noon, ay bumalik siya sa Los Angeles at ipinagpatuloy ang rehabilitation sa facility ng team kung saan unti-unti niyang nalampasan ang maraming stages na may light passing, stationary shooting, at ngayon ay controlled movement na sa court. Nangyari ang injury sa sobrang hirap na panahon para sa Lakers dahil si Doncic ay sobrang galing sa kanyang unang season sa team at naitatag niya ang sarili bilang tunay na co-star kasama si LeBron James na ginawang tunay na championship pursuit ang maaring transitional year lang. Ang kakayahan niyang gumawa ng offense sa half-court, makaakit ng depensa, maglaro ng maayos sa post at tumulong sa teammates ay naging pundasyon ng sistema ni Redick. Nang wala siya sa lineup ay halos kay LeBron James na lang umaasa ang Lakers para sa offensive creation. Kahit malakas ang performance ni James na may 19, 28 at 29 points sa unang tatlong laro laban sa Houston ay sa Game 4 ay nakita ang limitasyon ng pag-asa sa isang creator lang dahil sobrang pangit ang laro niya na 2 of 9 lang mula sa field at may 8 turnovers. Dahil dito ay nahirapan ng husto ang team at nasira ang offense ng walang secondary playmaker na makakatanggap ng pressure at makakapanatili ng istruktura. Iyon na lang isang performance ay malinaw na nagpakita kung bakit sobrang importante ang pagbalik ni Doncic sa championship aspirations ng Lakers. Kung totoo ang estimated recovery window at pumasa siya sa lahat ng medical evaluations, ay maaari siyang makabalik sa second round matchup, malamang laban sa top-seeded Thunder. Ang ganitong series ay mangangailangan ng mas mataas na antas ng offensive production at playmaking at ang kasalukuyang injury-depleted roster ay mahihirapang matugunan iyon ng tuloy-tuloy ng walang reinforcement. Ang presensya niya ay lubusang magbabago sa competitive balance dahil nagbibigay siya ng versatility at offensive depth na kulang sa team ngayon. Kahit ang positive signs mula sa rehab ay hindi garantiya ng pagbalik, ay ito ang unang malinaw na senyales ng pag-usad mula nang mangyari ang injury at bawat yugto na nalampasan ay sumunod sa tamang sequence na inaasahan ng medical staff. Sa personal na aspeto,
ay may dagdag na bigat ito para kay Don Duff dahil ito ang kanyang unang taon sa Los Angeles at sobrang elite ang performance niya sa regular season bilang isa sa pinakamalakas na offensive players sa Western Conference. Ang mawalan ng pagkakataon sa playoffs dahil sa injury ay magiging disappointing na ending sa kanyang impressive debut campaign. Samantala ay nakatuon ang Lakers sa pagtatapos sa Rockets at ang panalo sa Game 5 ay magbibigay ng dagdag na rest days na makakatulong sa kanyang recovery timeline. Bawat dagdag na araw ng pagpapagaling ay critical sa hamstring strain at ang mabilis na pagtatapos sa series ay pananatilihin ang pagbalik niya sa susunod na round. Kahit malaking talo ang nakuha ng Lakers sa Game 4 ay hawak pa rin nila ang control sa series at lumipat din ang atensyon sa posibleng pagbalik ni Austin Reeves. Ayon kay Shams Corania ay posibleng available si Reeves sa Game 5 dahil game time decision na siya sa Games 3 at 4. Ang kawalan niya ay dahil sa grade 2 left oblique strain na karaniwang nangangailangan ng part hanggang 6 na linggo na recover. Iyan at ngayon ay tumutugma na sa posibleng pagbalik. Kapansin-pansin na nangyari ang injury niya sa parehong April 2 game kung saan nasaktan din si Don Dut kaya ang pagkawala ng dalawa ng sabay ay malaking dagok sa team. Ang rehabilitation ni Reeves ay sumunod sa structured at maingat na progression na nagsimula sa free throws at light shooting pagkatapos ng practice, pagkatapos ay mas kompletong on-court activity at sa huli ay one-on-one drills. Ang pag-unlad na ito ay nagpapakita na mahusay na hinahandle ng katawan niya ang dagdag na workload kaya pwede nang isaalang-alang ang pagbalik sa competition. Hindi ma-overstate ang kahalagahan niya sa Lakers dahil average siya ng 23.3 points, 5.5 assists, at 4.7 rebounds sa regular season. At siya ay naging reliable secondary creator na makakagawa ng sariling offense, makakaatake sa depensa at mag-execute ng pick and roll ng mahusay. Ipinakita ng Game 4 ang resulta ng pagkawala ng primary at secondary creators sa full capacity dahil 23 turnovers ang nagawa ng Lakers na ginawang 30 points ng Houston at naging predictable at disorganized ang offense. Kahit limited minutes lang si Reeves, ay makakakuha ang team ng isa pang ball handler, scorer at decision maker na magpapahina sa depensa ng kalaban at magbibigay ng mas balanced na offensive opportunities. Ang presensya niya lang ay nagbabago na sa defensive approach ng Houston at nagbibigay ng kailangang stability sa Lakers. Sa pagtingin sa hinaharap ay malinaw ang stakes sa Game 5 dahil may pagkakataon ang Los Angeles na tapusin ang series sa bahay at sumulong sa second round kung saan mas matinding hamon ang naghihintay. Namamahala si head coach Riddick sa roster ng may long-term perspective na inuuna ang kalusugan ng players kaysa short-term gains at ang strategy na ito ay pwedeng magbunga kung maklear si Reeves na makabalik. Bukod sa kasalukuyang series, ay may long-term implications din ang kanyang recovery dahil itinuturing siya ng organisasyon bilang foundational piece at iniulat na nagpaplano ng maximum contract extension. Kasabay nito ay nagsisimulang lumipat ang atensyon sa off-season lalo na tungkol kay Kevin Durant. Iniulat na maraming teams kabilang ang Lakers ay maaaring magpakita ng interes kung maging available siya sa trade. Kahit 37 taong gulang na, ay patuloy na elite ang performance ni Durant na may mahusay na efficiency at production sa regular season. Medyo ironic ang sitwasyon dahil nangunguna ang Lakers sa series habang si Durant ay halos nakaligtaan nito dahil sa injury kahit nakuha siya ng Rockets sa malaking deal. Para sa Los Angeles ay diretso ang appeal ng pagdagdag kay Durant dahil ang pag-pair sa kanya kay Don Dut at posibleng si LeBron James ay gagawa ng isa sa pinakamalakas na offensive combination sa liga. Pero ang paggawa ng ganitong move ay mangangailangan ng malalaking assets at magdadala ng financial challenges dahil sa luxury tax habang nagdudulot din ng tanong sa roster balance at long-term flexibility. Sa ngayon ay buong-buo pa ring nakatuon ang Lakers sa kanilang immediate objective na tapusin ang Rockets at sumulong ng mas malalim sa playoffs. Ang mas malalaking kwento kabilang ang injuries, recoveries at off-season possibilities ay patuloy na nagbabago pero malinaw ang priority ng team at lahat ay nakasalalay sa pagpapanatili ng momentum, pagkuha ulit ng key players at pagposisyon
para sa mas malakas na push sa susunod na rounds.